Isang mapagpalang gabi po sa ating lahat. Welcome back po dito sa Barloma Bin Gabaon TV. At nandito po tayo muli upang magatid ng isang vlog. Simpleng vlog lang po ito. At magpapasko po kasi kaya inagahan na pong mamili. Hindi naman po impulse buying dahil bago pa po ako mamili ay talagang plinano ko na po ito ng 10 days. Yung mga dapat kong bilhin, yung mga importante lang ang mga pinili ko po mga kabayan. Siyempre iniiwasan din natin na magkaroon po tayo ng impulse buying. Yung mga hindi naman po natin kailangan ay hindi na natin po binili. Kaya nga ngayon bumili ako ng mga importante kagaya ng bag, yan, ng upuan, kagaya ng baonan ko. Yun lamang po mga binili ko po, at saka yung mga toothpaste. At yan po ang patunay na kinakailangan pag-ingatan po ang perang pinaghihirapan, dahil tunay nga po na mahirap pong lumayo sa pamilya. Kaya nga po sa bawat paglayo natin, hindi po tayo nagkakakita-kitang mga pamilya, kailangan pa rin po tayong mag-ingat sa paggasto po ng pera. Napaka-importante po kasi na isipin natin, bigyan natin ng mission ang ating pera, huwag yung gastos ng gastos po. At syempre dahil minsan lamang tayong magkapera sa isang buwan ng malaki-laki sa ating sahod, at kung may mga maliit man tayong income ay kung maaari gawin na lang natin ulit, na kung makagawa tayo ng paraan para kumita pa ulit yung pera natin. Kaya ganun na lamang ang ating ginagawa. Alam ko po na mahirap po, minsan mahirap pong maintindihan. Siyempre ang mga vlog ko po ay sa aking niche po lamang, at ito po ay yung financial literacy. Baka sabihin ninyo, mayaman ka ba Bernard? Hindi naman po sa ganun. Ang mayaman po kasi para sa akin tao ay yung alam niyang pahalagahan, alam niyang patakbuhin ang kanyang kinikita at cash flow. Hindi po kasi nakikita yung yaman sa kung gaano kalaki po ang pera natin. May mga mahihirap na malalaki po ang nahahawakan na pera, yan po ang katotohanan. At may mga tao nga na sumasahod ng mahigit 100,000 ang sinasahod, pero pagdating ng katapusan at sumahod na ay may utang pa rin. Kaya isang klaseng mahirap na tao po yun, yung ganon. Kaya wag nyo naman po sana akong i-bash, dahil ang sinasabi ko lamang po ay ang katotohanan. Napaka-inam po talaga, paulit-ulit ko pong sinasabi. Actually wala ngang kwan ito, wala ngang tips itong sinasabi ko, pero generally, hindi specific and categorically ang binibigay kong tips. Kaya sana ang vlog na ito, kung pinapanood nyo, ay makatulong po sa inyo ito. Kaya pag-ingatan po natin lagi ang ating kinikitang pera. Pahalagahan po natin, huwag po nating sayangin sa walang kwenta. Kaya mga kabayan, pahalagahan ang ating kinikitang pera. So pansamantala ko pong pinuputol ang vlog na ito dahil pauwi na kami. Tapos na po kaming mamili, kasama ko pong aking mga kasama. At laging kong sinasabi sa inyo, pahalagahan ang pisong pinaghirapan. Ako po muli si Mr. Bernard Tubera Gabaon, nagsasabi sa inyo, go negosyo, practical tips ang kailangan mo upang ikaw ay mosenso. Ako po si Mr. Bernard Tubera Gabaon, ang nagsasabi sa inyo, God bless you po.